Kinabasyon, Senator Pamphilo Ping Lacson ang ginalaw na budget ng DPWH sa BICOM report. Ayon kay Lacson, nasa 83 bilyong piso na halaga ng infrastructure projects ang naisalin sa ibang areas pero hindi matukoy kung ano mismong proyekto, habang nasa 55 bilyong po naman na halaga ng infra funds ang naglaho. Pinansin din po niya ang 28.35 bilyong pesos na idinagdag sa DPWH kahit na higit 30% lamang ang spending capacity nito. Maliwanag umanong kumikita ang ilang mamabatas dito dahil kung hindi kaanak ay mismong pamilya ho nila ang kontraktor. Hindi rin umano malayong paghahanda na ito nga para sa 2022 elections. Balak ni Lacson na sumulat sa Malacanang para tumulong sa pagtukoy sa excessive augmentations at realignments na ginawa sa pambansang budget. Hiling din po ng senador na i-veto ng Pangulo ang sobra-sobrang realignment budget o budget pong inilaan sa mga ahensya tulad ng DPWH. This is the budget for 2021. As we all know, 2022, May of 2022, ito yung national and local election. So, we can just speculate na preparation ito because ang nag-realign ng ganitong kalalaki, mga congressmen. At kaugnay ng balitang yan, dehado umano ang sektor ng edukasyon at transportasyon nang dagdaga ng 28 billion pesos ang pondo ng DPWH. Matatanda ang hindi pumayag si Senator Pamphilo Lacson na ratipikahan ang BICOM report para sa 2021 budget dahil sa pondong idinagdag sa ahensya kahit pa may 81 billion pesos na hindi nagamit ang DPWH mula 2011 hanggang 2018. 35 billion pesos naman ang natapyas sa budget ng DOTR, 11 billion sa DepEd at 5 billion sa Department of National Defense. Sa panayam ng Philippine Daily Inquirer kay Senator Win Gatchalian, sinabi niyang pinayagan niya ang pagbabawas ng budget sa DepEd dahil sa underspending nito. Patunay ang pagkabigo ng ahensya na magpagawa ng mga paaralan, bumili ng computer at kumuha ng 40,000 pang mga guro. Underspending rin ang dahilan kung bakit pumayag si Senator Grace Poe na tapyasan naman ang budget ng DOTR pero nadismaya siya dahil apektado nito ang pondo ng service contracting program ng ahensya na para sa mga driver ng public utility vehicles na nawala ng trabaho dahil sa pandemya.